Hello mga langga, how are you? Nadugay man ang akong unboxing gang, nadugay man ni gang. So, join me mga gangging, mag-unboxing ako. Unsa naman akong look. Ayan. Ayan, so mag-unboxing tayo mga palangga. Kumusta kayo? May gabiin ninyo. Ano na ba kayo lahat? Nanihapo na ba kayo dyan? Kasi excited ako nito eh. Orders kasi ito palangga. He's already on orders. Order. Hintay na kasi ito ng client. Oo. Tingnan natin kung anong laman kasi alam ko exciting ito. Good evening, Reggie from NUskin, Germany. OMG. Ba't iba niya? Oh my gosh. Ayan siya, oh. Ayan. Order na kasi ito palangga. Age lock boost. Age lock boost. Age lock, oh my gosh. Age lock boost palangga. Ayan, age lock boost lang pala ang laman. Ayan. Ay, sandali. Wala ako. Ayan, age lock boost lang pala ang laman. Oo, tsaka tea green. Yes, tea green. Tea green ba? Tea green. I'm taking this. Ito yung free ng tea green. Ito yung age lock boost. Unsa naman ko yun? Ayan siya, mga cleanser. Ayan. Yan yung mga laman. Palangga, ito yung laman. Palangga, gin law. Ito yung laman ng aking happy box. Ayan. So, we will be starting sa it's already officially out in the website, NUskin website, itong aming age lock boost, but unfortunately wala na itong free pouch kasi it's only an introductory. So eto, wala na siyang freebies. That was last September 17 and 18, I think, 2 days. So wala na siyang freebies gang, so if you want to order this, wala na siyang freebies gang, ito na lang yun. Age lock boost. Ayan. Ito yun siya. I love this. Ito palang, may nag-order sa akin ito kasi. Maganda ito gang. Maganda siya. Oo, mag-grab kayo sa akin gang kung gusto nyo mag-order nito. Ayan. You see this? Wala akong filter palang Sa TikTok ko, I'm using filter, but dito sa aking live, wala akong filter gang. Wala yung filter. So, klarong-klaro yung looks ko lang kung anong kutis meron ako. So, wala yung filter. And Reggie is 45. Matanda rin siya. So, NUskin lang ang NUskin ang aking pangbato. So, to those who wants to order, this is already out in the Europe. So, mga gusto dyan, mag-NUskin, maggamit ng age lock boost, deserve nyo. And if you want to have this as early Christmas gifts, wow, this is a really nice gift for yourself. Maganda langga. Take care of yourself langga, and make look always beautiful. Kasi sarili natin yan. So, yes, take care of yourself. Ayan. So, order na ito. Papadala ko na ito sa aking client. So, ayan. You see? Sinong gusto nito, mag-order sa akin, mag-PM lang kayo because I will be giving you discounts. And, yes, of course,
Our tea green, sa mga gusto mo papayat, kasi ako, ang sarap lumamon palangga. Lamon ako ng lamon, lalo pag winter. That's why I'm taking, you see, I'm taking this. And I have order also. So, mag-take ako nito para, antioxidants, tapos nakaganda ng skin, and nagaganda ng tulog, tsaka antioxidants ito langga. So, nag-cleanse ng ating whole body. And marami itong uses, gang. If you have allergies, really, this is a must. This is a must in your dietary supplements. Papakay ko gang tungkol sa akong products. Dili ni nga ni si Reggie kung why NUskin. Dili ko yung ani kakapal or ka looks very ang aking skin ba? Yan siya. You see? Ayan. So, saan yun? Akin ito eh. May nag-order. Akin ito eh. Everyday ako nagtitake niyan. Kasi pang paano ng ating katawan. Pang resistensya pa lang ga. May nag-order sa akin ito. Tsaka, yes pa lang ga. Oo. Orders na. Naghihintay na ito ng aking clients. Yes. So, ano pa ba? We have also a mineral powder. Ayan, meron kaming mineral powder. I'm also using this. Lahat ginagamit ko na palangga. Ginagamit ko talaga. Hello, Ma'am Hortensia. Hello, thank you so much for joining. Yes, I am using my products. Kaya wag kayong magtaka kung bakit ganito ako kakampante to harap there to everybody. Kasi magandang aking produkto. I am the products of my product. I am the product of my own products. Tama ba? So this. I am also using this new color bronzing. No, finishing powder. Ang ganda nito gang is only one type of wala maraming issues. So isang lang siya, isang type lang siya for all skin types ito. Kaya maganda siya gang. Maganda ang aking products na mo. Gwapa yung kayo. Ko ninyo labda kung gwapa mo diha. Kaya pagwapa ta mo kay sa Reggie, gwapa kayo. Even if I'm old already, so 45 na ko gang, sipa, kapaka mo 45. Gwapa gihapon ko gang. Gwapa means ganda ng skin, young looking skin. So ayaw mo diha pag kahibong diha anong ani ni akong looks kay because of NUskin. NUskin dito sa Baygang, if you visit me here at home, you can see in my bath all is NUskin. All are NUskin products. From head to toe, from food supplements, yes, I'm using NUskin. Tsaka, isa lang ang masabi ko, you don't need to spend many money for this. All you have to acquire is the very important, yung talagang alam nyo na magagamit nyo. Kasi ang alam ko sa NUskin, lahat kasi important but kung nag-budget kayo dyan, yes, you can acquire this. We have 3 major ritual to take care of your skin. We need for the cleanser, toner, toning, and for moisturizing. So, yan tatlo. Dapat meron kang ganun. Oo. Dapat meron kang ganun gang. Para magiging looks younger looking ang iyong skin. You see me? Kasi ako, nagtitake talaga ako ng food supplements. Hindi ako ganito. Kung wala akong food supplements, hindi ako ganito. I'm not like this. Yung young looking, yung laging masaya ang skin. Kasi I'm taking this. I'm taking this. Kaya wag kayong magtaka talaga kung bakit ako nagtitake. Ayan. Huwag kayong magtaka. And of course, I'm taking, who is this? I'm giving a budget for my skincare. You see? Kahit matanda na ako. And these are the cleanser of the
Lumispa. Yes, these are the cleanser. If you don't have Lumispa, just simply acquire this or purchase this. Pwede mo yan siyang just for your facial wash. It has a collagen ingredient na naglilighten ng mga dark spots. Tsaka maganda ito lang nakakapine ito ng pores. Lumispa cleanser. And it is very nice if you are buying also the Lumispa. Yes, maganda rin ito kung naong is already finished, no? Nindot akong products pa lang nindot siya. It's the ingredients are tolerable to all skin types, so you don't need to worry if you are sensitive. This you must have. Cleanser ni siya for blemish prone and normal combo. I'm using the normal combo. Pagwapo mo dagang ay mo pagtitik sa inyong mga looks. Ayaw no. Deserve nyo yan siya. If ayaw nyo, mapagwapa mo. Ayaw you. And we have 2 types of toothpaste. We have the whitening fluoride. I'm also using this. My kids are using this. Whitening fluoride toothpaste. Ayan. Ay mo pagtitik mga palangga. And this is the anti-plaque, so mas malaki siya. And I loving this. You see, may ngipin, hindi yan siya, Grabe, yellow talaga dati. Ayan, okay na yan siya. Nag-whitens, nag-lightens na yan siya. So, isa lang masabi ko maganda pag maganda ang, excuse me, nantok ako. Oh my God, nantok na talaga ako. Isa lang masabi ko maganda ang products pag NUskin ang gagamitin nyo, maganda ang inyong journey dyan. Yan ang isa lang masabi ko. NUskin pa lang. Pag NUskin kayo, sa mga gustong mag-order, mag-PM kayo sa akin, I am here to guide you and I am answering all the questions kung anong mga gusto nyo malaman sa business because NUskin is a networking, so gusto nyo sa aking team, mag-join kasi alam ko marami ako mga friendship dito na they are into business. So if you want to add more business na free registration, it's a free registration, so why not mag-ano kayo sa akin, connect kayo sa akin, or you can call me anytime. Yes, you can call me, you can bother me kasi ang alam ko mga friendship ko ito, mga girls lang ito, wala itong boys dito. Hindi kasama mga lalaki dito. Oh. Mga boys na dito, mga girls na dito, mga palangga. Women. So, I am prioritizing women, yes. Kasi yung mga boys kasi, bihira lang yung mga mahilig sa skincare. So, ito maganda siya. I have this already. Ganun sa akin palangga. What's with das machen? Die wie heißt denn das Brot da? Semmel? Wir machen das Semmel. Nee. Keine Semmel oder wie? Nee. Ich mag das schon. Mama, mach mal TikTok. Mag-TikTok daw akong gang. Dann mach ich Disco, Mama. TikTok daw kami gang kalukan ng adik ko sa TikTok. Musik, Mama. So, brother, was du das Semmel haben? Ito yung ilangga. 3 months consume, 3 months. And after, if it's finished, you can buy this individually. The serum. This is serum actually. This is serum. You can buy this individually. I love this. Excuse me, giduka jud. I love this palangga. Since it is out in the market, or it is introduced from NUskin gang, ganahan, kay ko ani gang, makanindot na siya sa naong. You see my skin? Pero pag dahom na lang mo nga kining mga ingon ani di na siya mawagtang kay magtubo na magina siya gang ipalaser na siya. Tapulan mo ko sa hay. Gani. Laser na siya. But overall, my skin is healthy and nice skin. How's your skin? Nice.
Kamot ra bato kay hangay kong buhat diri sa balay. Oh. Sorry, I'm muda. Ich bin muda. Thank you so much. Ayan. Just PM me pag may orders kayo. I'm just here to help you. Ayan. Laban. Bawi. Hello ka. Ayan. Mga gwapa. Yes. Pagpaganda na kayo dyan, ayaw mo pagtiktik sa inyong mga looks, pagpagwapa na mo. Sige mo pamalit ang mga bisag unsa niya. That's very good if you buy things, yes, jewelry, everything, things for ourselves, like tag, shoes. But, very important gang, skincare. Try my product, skincare, NUskin. Try it and you will love it. As much as I do. Was ist das? Was ist Avocado? Was ist das? Bomisch. Ist es Avocado? Avocado. Oh, maganda ito gamo. You see my skin. I have a nice skin talaga. I have a nice skin. Kaya patanda na ako, I am, yes, I have a nice skin. Nanambok ko gani ko karon kay. Oh, pagpagwapa mo lang ga, pagpagwapa mo dia. Di ba pag magamit ang filter, magwapa ta. So, it's the same. We are using NUskin, magwapa tagang magagwapa siya. Magagwapa ang NUskin gang. Masag tiguang na ko gang. Ano gyapon ko gang? Looks younger gyapon ko. Or gwapa lang yun siguro ko. Kalo ka. I-claim talaga. Kapala yun eh. Oh, because of NUskin gang, ni gwapa yun ko. Na-upgrade. Larky. So, thank you so much, mga palangga. Ito lang ang aking paninda, NUskin. Ja, Hände waschen, please. Wo sind das scharfe Messer? Semmel, ich müsste das Semmel. Ich müsste das Semmel machen, wieder Brandon. Ayan, Age Lock Boost. Age Lock Boost. Try it and you will love my products. Yan. Yan na, nasabi ko na yung lahat dito. So, thank you so much, mga palangga. Thank you so much. Bye for now, mga gangging. Pag mayroon kayo mga orders, mag-PM lang kayo sa akin. And of course, discover the best you in NUskin. Ciao! Good night, mga palangga.